So yun, grabe, medyo napagod tayo. Kinakyat ko yun, oh. Yun. Kasi namili ako ng kahoy doon sa taas. My goodness. Medyo scary siya, pero kinaya ng powers na. Naman. Okay, tapos yun. Pinareserve ko lang, tapos bukas papapick up ko na si tricycle driver. So, okay? What's going on, mga kagig? In this video, we'll be making a workbench. Alright, so here's our plan sa SketchUp. For the materials, I'll be using 2x2 wood na pine. They call it Eco 4 dito. And then 2x4 for the legs. And for the surfaces, the tabletop and the bottom shelf, just plywood, 3/4 plywood. So let's start by making those frame muna. The top and bottom frames, and then i-attach na natin yung 2x4 na legs in the 4 corners. So, wala tayong masyadong fancy joineries dito. Di pa ako masyadong magaling sa ganun. So, pocket holes lang carry na yan. Next, we'll install the caster wheels. I got these from Lazada. One of these may lock for the brake. And then the rest, wala na. They rotate 360 degrees. Maganda kasi may caster wheels yung workbench natin para we can move it. Movable siya and mobile siya, right? And then finally, yung tabletop and the bottom shelf using just 3/4 plywood. And then that's it. Ganun lang kasimple. Simplehan lang natin to. We can also add another shelf dun sa middle. So maybe in the future. Madali lang naman yun. So, yan. Dito ka naman siya ipapwesto sa workshop ko. Diyan sa corner na yan. Kasi limited lang yung space ko. Nasa gitna niyan yung table saw natin. So, I need this table to be narrow para hindi masyadong mahirap gumalaw dyan. Kaya ako siya nilagyan ng casters actually. Para pwede ko rin siyang gawing outfeed table. So, alright. Let's buy our materials and let's rock! Ayan! Nandito tayo sa AV Construction Supplies. Pili tayo ng ano tawag dyan? Eco 4 po. Ay, nakakatakot. Tingnan mo na yung tinatapakan natin. Taas namin si Kuya, oh. So, halos pantay-pantay naman pala yung pagkakat, ano? Yes, madam. May... Kaya lang yung iba kasi. Talaga may... Kaya kailangan... Oo nga. Tingnan mo to, hindi to pantay, oh. Yes, madam. So, kailangan mo talagang no, mga baliko. Okay. 2x2. Ito 2x3, no? Yes, madam. Then, nasan yung mga 2x4 mo dyan? 2x4. Ayun po. Ano, sa kabila? 2x4? Yes. Gaganda. Mga straight. Yan ang straight talaga. 2x4? Makinis po. Meron din po kami niyang kindry naman. Ay, iba pa ba yun? Opo. Iba po ang palo sa kindry. Mas maganda yung kiln dry. Mas maganda po ang... Saka, Maganda rin po. Kasi matigas po. Kaya ito po kasi, Mas matibay. ang pinagkaiba talaga dito, kulay niya ay puti talaga. Mm. Makinis siya na ganyan. Okay. Ito kasi kahoy talaga siya na... Yung kiln dry, hindi siya puti. may pagka-brown po kasi parang puno po yung kulay. Ah, okay. Nakakita na. Ganito Imagine. So, mukha na siyang good lumber halos. May tsura niya. Parang okay po. Sige, pipili muna tayo dito. Sige, push na natin yan. 2x12. Tingnan mo kung may mga anong tawag dyan? Yung mga nuts ba yun? Apo. Kamanda pong ganda-ganda. Yung mga butas-butas. Saka, ayan, ang ganda niyan. I love it. Push na. Yan, tsaka yung by 8. Ayun na yung 8 niya. Nandun na sa kabila. Nakapili na tayo. Ang init, delikado kaya. Ayan. Nakyat ko kaya yun. Grabe. Uuwi na tayo. So yan, ready na yung setup natin with the miter saw. Sa floor muna tayo mag-work kasi wala pa nga akong workbench. Kaya tayo gagawa ng workbench para meron na akong table, tsaka hindi na ako dyan sa floor nag-work. So, bali ito yung ginawa ko, no? 70 inches kasi yung haba nung table ko, yung gusto ko maging haba nung table. Ayan yung plywood, oh. Ang hirap gawa ng stop lock. Ginawa ko,
Meron ako dyang parang sacrificial na kahoy. Sacrificial fence yung tawag nila dyan. Pero, hindi siya actually super sacrificial. Kasi, gamitin ko to para sa stretcher ng table ko. Sa sides naman. So, na-measure ko na yan. Magagamit ko siya. Hindi siya basta-basta sacrifice. Kumbaga, yung dulo na yun, yun na yung pinaka-stop lock ko. So, na-measure ko na yan. So, ready na tayong mag-cut nito? Let's go! Let's rock! Okay, so here's our first frame. Naka-layout na siya muna dyan. And then, nilagay ko lang muna yung one of the legs. Alright, kasi pinaplano ko kung paano ko siya i-join using pocket screws. So, medyo kinalawang na ako sa pagpa-pocket hole. So, kailangan ko i-refresh yung sarili ko. Ganito lang yung pocket hole joinery ko. Sagwa na nga yun. Luma na siya. Pinagtsatsagaan ko muna. Nag-order na ako ng bago. At in-attach ko dito sa wood para may pampabigat siya muna. And hindi gumalaw yung wood ko pag nilagay ko dyan. So, magpa-practice muna ako ulit. Meron akong scrap wood dito. Magpa-practicean ko muna kasi ayokong sirain yung piece ko na i-directa ko na doon. Alright. Here goes. Okay, I think naalala ko na yung concept niya, no? Kasi kalimutan ko lang talaga yung mga angle and ganun, charma. So, I think ngayon na-refresh na. So, ang plano ko, I think ito na lang. Pero ako I think no? Kasi
Hindi ko talaga sure and hindi ko pa siya na-search sa YouTube bago ako mag-trauma ng ganito. So, paumanhin naman dyan sa mga expert dyan na beginner lang ang lola. So, yun. Dito, magdadalawa akong pocket holes kasi pag ganyan, papasok naman yan dun sa kabila, dito sa 2x4 ko. And then, natatawa ako sa sarili ko. And then, dito naman is, dito na lang sa side. Yan. Para, papasok naman siya dito sa kabila. Kasi kina-consider ko rin na hindi magbabangga yung mga screws eh. So, I have to make sure of that. And then, syempre, dito baka lagyan ko pa rin ng screw from there going naman dito sa mga stretchers, diba? So, I want to make sure kasi pag nagkamali ako dyan, sukat ko na yun, bibili na naman ako ng wood. Hassle. Gusto ko na siya matapos agad. Okay. Okay, here goes nothing. Hello mga ka-gig! It's a brand new woodworking day. Tutuloy na natin yung workbench project natin. Pakita ko sa inyo where we left off yesterday. So, bali, yan na siya. Complete na yung pocket holes niya. Both frames. Sorry, medyo shaky yata yung camera. Ayan. Nistartan ko ng lagyan ng square clamps ba yung tawag dyan? Or triangle clamps? I don't know. Basta clamps sila. For those kinds of joineries. Ganyan. Para hopefully, mas square sila. And, makakatulong kasi at least ma-join ko yung top na pocket hole here. And then, once attached ko na, pwede ko na tanggalin yung clamp. Alright? So, let's get it on!